Ulam natin mga idol, ano? Tuyo. Tuyo at saka saging. Ulam natin. Mga hindi pa nanghalian dyan, kain na kayo, mga idol. So katapos lang namin magkwentuhan ni Kawali Vlogs. Tapos ngayon, nagutom tayo mga idol. Kain mo tayo, katapos natin magkwentuhan doon sa bagong upload ngayon. Parehas pa rin ng pisto. Dito pa rin ang pisto. Itong ano. Yung silipon ko mga idol, nakapatong lang sa motor. Tuyo. Sulit ang kain mga idol pag may tuyo. Para po masaging. Kain, mga idol.